May pabor ako sa'yo. Ay, lagi. Duha ni kabuk akong labador. Duha ni kabuk akong labador. O sa buak pa dyan na. Ito? Buak gani ang usahan ako kalabador. Muna gani Hindi yan tungan ang ibig ko sabihin. Ano ba yung favor? Ana, May favor ako sa'yo. kay baw lagi ko. Kabaw ka, paborito na akong color sa labador. Kaning mga inani nga kolor. Mo yun akong ganahan nga. Favorite ko na akong color sa labador. Kaning nga kolor. Ay, kung kasulak ka ng gabat. Kung naganay ko, huwag sana in taon, ginoo ko. Basta duharan niya akong labador na. Favorite na ako nga color. Sige siya. Hindi ko alam kung naintindihan mo ko o bingi ka lang talaga. Luo ko ni mo, Jumika. Kaya ba lagi ko ano mong pasabot? Kani ako mga labador, duhar yun ni kabuok. O niya, gamay nigda ko, o niya, favorite na ko color. Kani yun siyang mga koloran. Nung gubat ang laing ko color. Kani yun ang color yun eh. Nga, kakauna ka. Hindi, may sasabihin ako sa'yo. Ay, kano, pati yung kay kastanan. Lagi, kabaw, magkukuha na imong ipang istorya, good. Ang ingay naman ng ano nyo. Disco ata. Ba't naman hinuon niya siya ni Binghay nga? Labador naman ni imong ipangutana. Kung sa'y color, kung sa'y apusa. Ayaw apil-apil na itong mga tao, may labot, Jumiga. Uy, Sinong Binghay? Maingay! lagi ka na si Binghay. Itong anak niyo si Pio, wa na diri. Kung saan magka-apil-apil naman ang imong mga tao nga. Wa man ay labot na itong istoryahan. Labador na may imong giunang entrada diri. May pabor nga ako sa'yo. Favor. Lagi, laki. Magalik-balikon din ang imong color sa akong paboritong labador gani. Basta mo na ako paborito, kaning kolora. Ay, balik-balika. Ay, Sige na. Lubos-lubosin ko na. Unsa? Unsa lugos-lugosan mo akong anak? Nakibaw kang bata ng sanan? Tiguang na kay kayo pa na lugos-lugosan. Ano ka dirig mo unang imong isa sa anak? Ha? Pagkapagkaan mo nang. Ano gutaw ka? Ano ba? Ano? Hindi. Kabubay ni mong buhat. Mulugos ako anak. Hindi. Bata pa anak. Ibig ko sabihin, lubos-lubosin ko na. May sasabihin ako sa anak mo. Hindi nga, lubos-lubosin. Ano ka ba? Lubos-lubosin mo. Lubos-lubosin nga. Basta nagtukang mo ko sabot ang Hindi ko alam kung naintindihan mo ko. Bigis ka talaga. Ha? Lugos-lugosan mo kung anak. Kabata pa anak. Balik yan dire. Ugli mo lugos-lugosan ako. Ala, Tagalog pala ka man oh. Awa na gibon og na oo. Pataka kag istorya na akong inahan. Nga maglo English rin nasabtan na di nakasabot Tagalog. Oh, tanawa na. Di ko magdol-dol na akong mama basag nanay kaaway. Kay ako may mabuthan. Paano gyud? Sorry Tagalog pala ka. Nganong nagdol-dol bitada kasi akong inahan. Oh, akong inahan kabir na. Oh, kabir nga mix. Wa na loya. Wawa. Ah, tabangon na gamay. Ay, nagbalik diri ha. Mo na imong tuyo nga lugos-lugosan nimo. Ako anak ka ba? Ayun na na ama. Uy. Ayo. Nagyon sa nani mo. Ingon siya lugos-lugosan. Kabata pa nimo lugos-lugosan ka niya katiguang na niya. Dili oy. Tagalog man ang siya good. Tagalog ba Tagalog? Ang iyang Unsa man ang lugos-lugos? dili lugos oy kana bang lubos-lubos man gurna kanang pasabot ana kana bitong murag kanang kung sa Bisaya pa tilokon or kanang hotdon na lang ba? Hotdon na lang. Tama. Ay gunit ako basa Ang mao din ay pasabot ana di ay. Sus kasu. Sinsya kay Jumiga. Ay, sorry ka tayo. Luuyan na gud na yung taon ma. Huwag man ko kasabot anak. Abi man ako lugos-lugos ang lugos-lugos hindi. Sige. Bawal na ko. Bawal na. Pupulian na lang ka na. Dagan kay dukurong kang mama.